Natin na napakabait at pinakamamalapay ni Jesucristo. God bless you, beloved ordained preacher. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa magbanal mo kapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus. Sa hapong ito, patuloy ka naman mahusap sa amin sa pamamagitan ng mga butil na mga salitang ito. Mula sa iyo, mahal na Panginoon. Preach to us. Ikaw ang mangharal sa amin, sapagat sagana sa amin. Hoy, walang magagawa. Wala man po'y umaasa sa iyo, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang kahabagan. Ang iyong karunungan, mahal na Panginoon, hallelujah, isumaki. Gawin mo lamang kung daluyan ng espiritual na pagpapala, huwag akong makita. Hindi walang hanggang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig para sa aming lahat. Mahal na Panginoong Isus, kasabi ng paghingi ng kapatawaran sa lahat ng ating mga pagsalasa, lalo na po ang iyong ubang lingkod, ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas at itinataboy anumang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs us out right now, in the mighty name of Jesus. Mas malakas na palakpak ang ating ipagkaloob sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. At lahat ay bumigkas na malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. You be seated, mga minamahal. Tayo po ay maganda. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let us clap to the Lord. Iparinig natin muli ating malakas at matutunog na palakpak sapagkat yun naman ang ating purpose dito. Bakit tayo po mga minamahal ko ay nandito mga minamahal ko upang i-devote ang ating pong mga oras, ang ating lakas. Amen? Para magbigay luwalhati sa mahal na Panginoon, magpasalamat sa Kanya dahil hindi nauubos ang Kanyang biyaya. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay akin pong ipinapabot sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga pagtuturo sa atin have gone a long, long way para sa ating mga spiritual na buhay. Tayo po ay nahubog sa pamamagitan ng kanila pang pagtuturo sa atin. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy na makapamalaot, ipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. Amen. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon, aking po yung pinapabot. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon. At kung meron tayong mga visitors, welcome po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. At kayo po, mga minamahal ko, ay manatiling talagang tuon ang inyo pong isip at atensyon, mga minamahal ko, sa atin pong banal na gawain, lalo na dito sa pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na mula pa mga minamahal ko sa iba't ibang bahagi ng mundo, hindi lamang po sa bansang Pilipinas, patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain. Kasama po natin sila. Amen. Amen. Naway ang inyo pong pangakailangan sa mahal na Panginoon ay matugunan ng sagana. At ang ating pong mahal na Panginoon, hallelujah, is such a generous God. At kayo po ay manatiling nakaantabay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong tignan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito. Ito po ay
Very interesting, ika nga. At talagang sana mga minamahal, pagtuunan po natin ng halaga. Amen? Bigyang halaga mga minamahal ko ang bawat aralin, mga minamahal ko na ating pong tinatalakay. Amen? Para ang sabi ng ating muna pag-aralan nung last overnight, to reach our potential. Amen? Wala pong nakakaabot ng kanyang potensyal, mga minamahal ko bilang mga anak ng Diyos without learning and listening, mga minamahal ko, to the Word of God. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At nakalagay po diyan sa ating screen, hear the sound of the last trumpet. Sa Tagalog, pakinggan ang tunog ng huling pakakak. Sounds interesting, di po ba? At hindi ko alam kung na-tema na po natin ito, mga minamahal ko ng mga nakaraang pag-aaral, but as far as I can remember, mga minamahal ko ngayon po lang natin ito natalakay. Well, just to give you a short background, ang trompeta ay alam na po natin na isang musical instrument. Amen? At para ito'y tumunog, mga minamahal ko, kailangan po nating itong ihipan. Amen? Blow, para lumabas yung kanyang tunog. At bukod, mga minamahal ko, sa ginagamit ito bilang instrumento, ito po, mga minamahal ko, historically speaking, ay may pinagagamitan talaga. Will serve its purpose, ika nga. Dahil nung mga nakaraang panahon, alam naman po natin, mga minamahal ko, na ang trompeta ay pinapatunog doon sa royal entourage. Amen? Entrada, mga minamahal ko, ng mga royal families. It's either may ginagawang kasalan, amen? Or a monarchical succession of power. Kapag ka meron pong bagong hari na itinatalaga or ina-anoint ng mga nakaraang panahon. Talagang grabe, mga minamahal ko, ang pagtunog ng trompeta. Or ito rin, mga minamahal ko, ay nagsisilbing babala at isang paghahanda sa isang napipintong digmaan. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. But in our times, it is a distress call. Hindi na trompeta ang napapakinggan po natin dahil ang sirena, mga minamahal ko, ng mga ambulansya, amen? Or sirena, mga minamahal ko, ng isang lugar o isang bayan, kapag ka dumarating ang kalamidad, ay naririnig, mga minamahal ko, upang magbigay babala. Dahil alam naman po natin na kapag ka pinatunog yung sirena, it's either, mga minamahal ko, meron pong paparating na panganib. Kalamidad, mga minamahal ko, it's either pag-apaw ng mga ilog na nagiging sanhi ng flash flood. Amen? Lalo sa Metro Manila. Ano ba yung, mga minamahal ko, talagang napapanood parati natin sa television, mga minamahal ko, kapag ka umaapaw na yung Marikina River. Amen? Doon sa kanyang yung level, mga minamahal ko, ng tubig. Meron silang tinatawag na critical level, mga minamahal. Amen? Amen! At kapag ka, mga minamahal, tumunog na yung sirena, then that's the time. Hudyat yan, mga minamahal ko, na kinakailangan ng mag-evacuate ng mga tao. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Maaring landslide, pagguho ng lupa, maaring may malaking sunog na nagaganap. Amen? Na talagang nasa fourth alarm, na talagang grabe na, hindi na talagang maapula ng mga bumbero. Pagputok ng bulkan. Amen?
At usually kapag naririnig po natin yung sirena, yung distress call, mga minamahal ko, may chilling effect. Diba? Medyo nagigising yung ating mga kamalayan at talagang nangangamba tayo, natatakot tayo. Dahil ika nga mga minamahal ko, yun ay hudyat, mga minamahal ko, yun ay babala, mga minamahal ko na may hindi magandang mangyayari. Nakasalalay ang ating mga kaligtasan. Amen? At sa espiritual na aspeto o konteksto, mga minamahal ko, lubhang malaga itong ating pong pinag-uusapan. Dahil alam po natin, mga minamahal ko, sa mga totoong mga anak ng Diyos, maririnig nila itong huling pagtunog ng pakakak ng Diyos na ito po ay yung tinatawag na sound of His coming. Amen? Ito rin po ang tinatawag na rapture trumpet. Have you heard of the word rapture trumpet? Pero first time, mga minamahal ko natin po napakinggan. Amen? So, ating pong basahin yung ating pong pambungan na teksto. Dito po sa magkasunod po natin basahin ang isinulat ni Apostol Pablo sa mga unang Korinto, 1 Corinthians chapter 15 verse 52 at 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Parehas po ang tinutukoy dito. At take note of the word, the last trump or the last trumpet na maririnig ng mga anak ng Diyos. Amen? Dito po sa unang Korinto, kabanata 15, ang talata 52, po sinasabi, sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak, at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli, na walang kasiraan, at tayo'y babaguhin. Unang Tesalonica, kabanatang 4, ang talata 16, paki-flash po yung English translation. Amen. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos, at ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Amen. Bumalakpak ang mga nagdi-desire na kanilang mapakinggan ang huling pakakak ng Diyos sa takdang araw na yaon. So we see, mga minamahal ko, kung gaano kahalaga itong temang ito. Amen? Diba, inaasam po natin. Sino bang hindi nag-aasam na tayo po'y makarinig? Amen? Doon sa huling trompeta ng Diyos, mga minamahal ko, para sa mga banal, sapagkat yun ay hudyat ng kanyang pagbabalik, the sound of His coming. Amen? At mangyayari karakadaka ang pagdagit sa mga banal. Kaya nga ito po ay tinatawag na rapture trumpet. Amen. Sinong gustong makasama sa rapture of the saints? Magsabi ng praise the Lord. Of course. Para saan? Ba't tayo po nagpupursig Na tayo po, mga minamahal ko, talagang nagdi-devote ng oras ng ating pong mga talagang effort, ika nga, kung hindi tayo makasama sa tinatawag na rapture of the saints. Kung hindi natin mapakinggan yung huling tunog ng pakakak na marinig ng mga banal. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi rito, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump. Ito, yung huling trompeta. For the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. 1 Thessalonians chapter 4, verse 16, for the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. With the trump of God. Kasabay, mga minamahal ko, ng pagtunog ng pakakak ng Diyos, and the dead in Christ shall rise first. Amen? Alam naman po natin ang kasunod nito. At tayong mga nangabubuhay ay dadagiting kasama. Pero, hindi tayo mauuna.
doon sa mga nangamatay kay Kristo. At yan ang pangako ng Diyos na sinasabi ng Biblia, mag-aliwan tayo sa mga pangakong ito ng mahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At meron din pong tinatawag na judgment trumpet. Pero hindi ito yung ating immediate concern ngayon. Dahil yung judgment trumpet, mga minamahal, in the book of Revelation, nandun yun mga minamahal ko sa chapters 8, 9, and 11. Napag-aralan na po natin ito mga minamahal ko. Ito po yung pag-ihip ng mga anghel, 7 anghel, 7 angels, mga minamahal ko, na kung saan darating yung matinding sakuna in that tribulation period, mga minamahal ko, at maaaring hindi makayanan. Amen? Ang sabi nga ng ating beloved pastor, be wise. Dapat doon sa rapture of the saints, nakasama tayo doon sapagkat kung aantayin natin itong judgment trumpet, mga minamahal ko, 1 of 1% ang ating chance. Napaka-slim. Di ba? What is 1 of 1%? Napaka-slim po niyan. Amen? At ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang maliban na tayo dumaan sa pugutan ng ulo, amen, we cannot survive. So, be wise, ang sabi nga, pagtuunan itong rapture trumpet, itong huling pakakak ng Diyos, kaysa doon sa judgment trumpet na nakapaloob doon sa Revelation, mga minamahal ko, doon sa aklat ng kapahayagan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi rito na tayo po ay nasanay. Na kapag ka pinag-uusapan, mga minamahal ko, yung pagtunog ng pakakak, blow the trumpet, ang iniisip natin, mga minamahal ko, yan ay direkta, ina-address yan sa mga unbelievers. Nasanay tayo ron. Diba? Alam natin, mga minamahal ko, yung duties and function ng isang watchman, tagapagbantay, mga minamahal ko, na talagang duty bound siya, mga minamahal ko, responsibilidad niya na balaan ang mga unbelievers sa napipintong pagbabalik ng mga Panginoon. Pero ngayon, iba. Dahil ang trompa, ang bunganga ng trompeta ay hindi ihaharap sa mga unbelievers. Hindi ihaharap sa outside, kundi mismong dito sa loob ng iglesia ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So bago, amen? Dati mga minamahal ko, kapag sound the trumpet, sound the alarm, na sinasabi mga minamahal ko ng mga Bible scholars, amen? Ang iniisip natin, uy, para yan sa mga unbelievers, sa mga hindi mananampalataya, para sila ay maligtas, mabigyan ng warning, mabigyan ng babala, para sila, mga minamahal ko, hallelujah, ay mag-repent, humingi ng tawad, at kanilang lisanin ang kanilang liko at masamang lakad. Pero ngayon, mga minamahal ko, ibahin po natin sapagkat ang trompa, ang bunganga ng trompeta ay hindi ihaharap sa labas, kundi ihaharap mismo sa loob ng kanyang iglesia. And what's the purpose? Pakinggan po natin, mga minamahal ko, ang sinalita ng mga Panginoon sa aklat ni Hosea, kabanatang 8, talatay 1 hanggang 4. Kindly. Aklat po ng Hoseas, kabanatay 8, talatay 1 hanggang 4. Ito po ang nakasulat. Ilagay mo ang pakakak sa iyong bibig. Gaya ng isang agila, dumarating siya laban sa bahay ng Panginoon, sapagkat kanilang sinuway ang aking tipan at nagsisalangsang laban sa aking kautusan. Sila'y magsisidaing sa akin, Diyos ko, kaming Israel ay nangakakakilala sa iyo. Itinakwil ng Israel ang mabuti, hahabulin siya ng kaaway. Sila'y nangaglagay ng mga hari, ngunit hindi sa pamamagitan ko. Sila'y nangaglagay ng mga prinsipe, at hindi ko nalaman. Sa kanilang pilak at kanilang ginto ay nagsigawa sila ng Diyos-Diyosan.
upang sila'y manghiwalay. Amen. Pagpalain naman ang Panginoon ng kanyang mga banal na salitang ating pong binasa. So, balangkasin po natin verse by verse para maintindihan po natin na mas mainam, mas malawak po natin maintindihan ang mga bersikulo ito. So, sinabi nga rito mga minamahal ko, set the trumpet to thy mouth. Ikaw ang mag-ihip ng trompeta mismo sa loob ng iglesia ng Diyos. Hindi doon sa labas. Ang sabi ko nga sa inyo, amen, ang paghuhukom ay mag-uumpisa sa bahay ng Diyos. Diba? Yung mga nakaraang pag-aaral, mga minamahal ko, the judgment shall start in the house of God, hindi doon sa labas, dahil nahusgahan na ang mga nangasa labas. Maliban na sila ay magbalik loob, amen? Pero dito ang paghusga sa loob ng kanya pong banal na iglesia. Dahil ang sabi nga mga minamahal ko, darating ang mahal na Panginoon na parang agila. Ang agila is a bird of prey. Siya po ay dumadagit. Amen? Amen? At ang ibig sabihin nito, God will execute judgment in the house of God. Whether we like it or not. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, dito sa versikulo 2, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi dito, sila'y magsisidaing sa akin. Oh no! But why? Sinasabi ng mga believers. Bakit kami? Bakit kami huhusgahan? Samantalang sinasabi ng mga believers, nakikilala ka namin. We know you. Ang kinakatuwiran, mga minamahal ko ng mga believers. Pero ang sabi, mga minamahal ko, itinakwil ng Israel ang mabuti, hahabulin siya ng kaaway. Sabi ng versikulo 4, sila'y naglagay ng mga hari, ngunit hindi sa pamagitan ko. Sila'y naglagay ng mga prinsipe at hindi ko nalaman. Sa kanilang pilak at kanilang ginto ay nagsigawa sila ng Diyos-Diyosan upang sila'y mga hiwalay. Nagagalit ang mga Panginoon dahil sinasabi niya, nagagalit ako sa aking mga lingkod na dating mga covenant keepers, but now they have become covenant breakers. Nagagalit ako sabagat itinatanggi ng kanilang mga gawa ang kanilang sinasabing nakikilala nila ako, ngunit taliwas ang kanilang ginagawa. At ang sabi, mga minamahal ko ng versikulo 4, it speaks about idolatry. About disobedience, yung hindi pagsunod, yung idolatriya na talagang nagagalit. Mabagsik ang Diyos sa mga umiidolo, mga minamahal ko. At alam po natin, mga minamahal ko, hindi literal lamang ng mga graven images ang pag-worship, ang idolatriya, mga minamahal. Maraming mukha at maraming forma ang idolatriya. Amen? Amen? We have created modern idols in our lives. Maaring yan ay yung kayamanan mo, na talagang, sabi nga, wala kang tulak kabigin. Pero ang sabi ng Biblia, malinaw, you cannot serve two masters. Maring yan ay relationship mo sa iyong loved ones. Ay, di ko kayang suwayin ang aking mga magulang. Kasi hinahadlangan ako na maglingkod sa Diyos. So, better yet na ako'y maging masunuring anak kaysa sumamba sa tunay na Diyos. Ganyan ba? Yan ay maliwanag na forma ng idolatriya. Maring yan ay trabaho na talagang hindi mo na maiwanan, talagang umukupa ng iyong mahalagang oras. Amen?
Maaaring yan ay, mga minamahal ko, hallelujah, ang iyong diversyon, na talagang doon ka na, mga minamahal ko, talagang nag-spend, mga minamahal ko, ng oras, mahalagang oras, wala ka ng time sa pananambahan. Ano nga ba ang meaning, mga minamahal ko, ng idolatria? Di ba? Malinaw naman na anumang bagay, maaring tao na mas mahal na mahal mo or anumang aktibidades, mga minamahal ko, na umuukupa ng iyong oras, you spend more time with it, more than with God, is your idol. Yun po yun, mga minamahal. So maraming mukha, maraming forma ang idolatria, hindi lamang yung literal na Diyos-Diyosan. Natin pong pinag-uusapan ngayon. At doon nagagalit ang mahal na Panginoon. Na hanggang sa kanyang, mga minamahal ko, worship, mga minamahal ko, house of worship, mga minamahal ko, hindi niya makita yung quality time na dinidevote ng kanyang mga anak. Distracted, mga minamahal ko, ang kanyang mga anak. Amen? Huwag na nating antayin na dumating sa puntong mamalimos ang mahal na Panginoon sa ating mga oras. Nakakahiya. Sobrang grossly unfair, mga minamahal ko. God is a jealous God. Alam po natin yan, na kapag nandito tayo sa bahay, sambahan, dapat we devote our time, our attention, full attention. Walang puwang ang divided attention. Dahil yun po, mga minamahal ko, ay magiging worthless, meaningless na worship. A half-hearted worship is a meaningless, nonsensical worship. Pakatandaan po natin yan. Siloso ang Diyos. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, kayong lumagay sa sitwasyon ng malang Panginoon na habang nagpapatotoo ang kanyang anak, anong ginagawa natin? We're so busy with our gadgets. Yun ang modern idol, mga minamahal ko, na talagang we keep on scrolling and scrolling and scrolling, mga minamahal, pati dito sa bahay, sambahan, mga minamahal ko. Yung testimony portion. Hindi namamalayan ng mga iba, mga minamahal, as they keep on scrolling, mga minamahal, naiinsulto ang Diyos. Sa totoo lang. Para bagang, mga minamahal ko, tayo po ay nakikinig, mga minamahal ko, sa isang speaker, sa isang tagapagsalita, pero naka-earphone tayo. Insultong malaki yan. Naalala ko tuloy yung aking kaopisina, mga minamahal ko. Ka-meeting namin yung CEO ng aming kumpanya. Pero mga minamahal ko, hindi ko alam kung anong pumasok sa kanya. At nung magmi-meeting na, hindi niya inalis yung kanyang earphone. Anong nangyari? Karakadaka, bumaba yung kanyang arbitrary dismissal. Wala nang imbestiga, mga minamahal ko, sapagkat, di ba? Anong word? Disrespect. May-ari ng kumpanya, mga minamahal ko, at naka-earphone ka habang nagbi-meeting. Diba? Ay malaking insulto na. How much more to the King of Kings, to the Lord of Lords, mga minamahal, na ina-address po natin. Hindi tayo nahiya. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah. Kung minsan di natin namamalayan, yung earphone na yan, o yung pag-i-scroll po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang na-displease na natin ang mahal ng Panginoon. Amen? Amen! At mga minamahal ko, hallelujah, the truth hurts. Pero kapag hindi tayo sasaktan, mga minamahal ko, baka hindi tayo mamulat. Dahil, yun nga, ang sabi, mga minamahal ko, set the trumpet. You blow the trumpet in the house of God para sila, mga minamahal ko'y, para tayong lahat, mga minamahal ko'y, mabalaan. Dahil dito nga magsisimula ang paghukom sa bahay ng Diyos. Amen?
paglilinis sa bahay ng Diyos para maging, mga minamahal ko, worthy tayo, rapture worthy tayo. Marinig po natin ang huling tunog ng pakakak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ano nga ba ang accepted norm? Accepted behavior in the house of God. Diba? Kinakailangan mag-set tayo ng norm. Ano po ba, mga minamahal ko, ang nararapat na pag-uugali ng mga anak ng Diyos habang tayo po ay nasa house of worship? Pwede bang maglaro dito? Tell me. Pwede ba? Hindi nga natin ini-encourage yung mga minahal, pati yung mga bata, playful yung mga yan, pero dapat ilagay sa tamang lugar, tamang avenue, ang mga minahal pag-worship sa malang Panginoon, amen, ay hindi panahon ng paglalaro. So, sinasaway natin sila. Amen? They have all the time, mga minahal, sa bahay. Pagkatapos ng kanilang school, pwede silang maglaro, but never in the house of God. Pati rin yung mga kabataan, mga minamahal ko, huwag tayong maglaro. Dahil hindi naman ito palaruan. This is a sacred worship, mga minamahal ko. Pag sinabing sacred, mga minamahal ko, di ba? Banal. Seryoso dapat. With reverence. May paggalang. May accepted norm. So, sinasabi nga mga minamahal ko, ano nga ba ang dapat na pag-uugali? Mga minamahal, tinanong po yan ni Apostol Pablo sa mga iglesia, mga minamahal ko mga minamahal sa mga sulat niya. Sa 1 Timothy, mga minamahal ko, anong sabi rito mga minamahal ko sa 1 Timothy chapter 3 verse 15? Kindly. Unang Timoteo, Kabanata 3, versikulo 15. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga taong na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. Amen. But if I tarry long, ang sabi mga minamahal, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth. Ano daw ang nararapat na pag-uugali, na ugaliin ng kanyang mga anak sa house of worship? Di ba? May paggalang dapat. Amen. Iwasan ng jestings, ng mga biruan, yung mga unnecessary na mga kwentuhan, lalo na yung paglalaro. Iwasang makadistract tayo ng atensyon sa ating mga katabi sapagkat mga minamahal ko, they're communing with God. At kapag ka nakikipag-ugnay tayo sa malang Panginoon, kinakailangan ng concentration. Dapat mga minamahal ko, yung atensyon, mga minamahal ko ay talagang purong-puro, mga minamahal ko, nakatuon sa mahal na Panginoon upang madali nilang maramdaman ang pagkilos ng napakatamis at banal na presensya ng mahal na Panginoon. The moment na na-distract mo sila sapagkat hindi ka seryoso, ano mangyayari? It's either lalayuan ka. Ayaw na kitang kalabisis. Ang gulo mo. Iba yata ang pakay mo, iba yata ang layunin mo sa pagpunta rito sa hours of worship. Hindi kaya yata seryosong sumamba, pero ako ay seryoso. So ito mga minamahal, yung accepted norm, accepted behavior in the house of God. Wala nang iba. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Dahil mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, hallelujah, ay talagang silosong Diyos. Ayaw niya, mga minamahal ko, na ma-divide, ma-distract ang ating attention dahil sayang. Uwi tayo, mga minamahal ko, na walang in-feeling. Gusto ba natin yon, mga minamahal ko? Dahil ang ating ino-offer na pagsamba ay half-hearted, hindi seryoso.
Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kalugihan para sa atin. Maaralan tayo sa mga salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin itong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. So, anong ating gagawin? Talasan ang ating pong mga pandinig. Talasan ang ating mga pandinig dahil may mga nakabara. Noise and distraction na umaagaw ng ating pong mga pandinig, ng ating mga atensyon na sinasabi ng kalaban, ng kaaway ng Diyos. Huwag mong papakinggan yan. Ang pakinggan mo yung mga malalambot, mga sweet to the ears na mga pangangaral. Masakit na salita, huwag mong pakinggan yan. Umeekse ng kalaban, hindi natin namamalayan. Sa totoo lang, ang kaaway ng Diyos, He doesn't care. Kahit na 100 Bible studies ang ating na-attendihan, as long as, mga minamahal ko, wala tayong natatandaan at higit sa lahat natutunan. Diba? Yun ang purpose niya. Na tayo po, mga minamahal ko, ibaling ang ating mga atensyon, ang ating mga pandinig, mga minamahal ko, sa salita ng mahal na Panginoon para ultimately, ang kanyang end goal ay hindi natin mapakinggan yung huling tunog ng pakakak ng Diyos. So, mga minamahal, ano yung mga two biggest stumbling blocks? Para mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin mapakinggan yung tinatapik natin ngayon. Yung napakahalaga na huling trompeta, huling pakakak ng Diyos. And these are the two. Number one, yung spiritual deafness na tinatawag. Spiritual na pagkabingi. Darating po ito, sapagkat mga minamahal ko, dahil sa ating pagpapabaya, sa ating mga kasalanan na inipon po natin sa ating pong mga puso, at yon ang nagiging dahilan, kaya nagiging mapurol ang ating pong mga tenga, na bagamat napapakinggan po natin, but we become a passive listener. Anong pagiging passive listener? We do not listen attentively, intently. O napakinggan ko, dumaan lamang sa aking tenga pero hindi ko naintindihan. Sorry, wala akong natandaan. Ganun ba mga minamahal? Kaya no wonder kapag tinatanong mga minamahal ko yung mga beloved choirs na mga ilan, mga minamahal ko, anong naintindihan mo? Ano na naunawaan mo sa topic ngayon, ngayong Bible study, ngayong pananambahan na ito? Parang about ano lang eh. Parang wala akong narinig ko pero hindi ko naintindihan. Di ba? Wala tayong takeaway. Walang learning takeaway. Tayo ang lugi noon. At yun ang gusto ng kaaway. Na talagang nagiging passive listener tayo dahil busy tayo with something else. Hindi lang mga minamahal ko sa physical activities natin, kundi yung ating pong mga isip ay nakatuon somewhere. Amen? Maaring nakikinig ka ng Bible study ngayon, pero ang iniisip mo, kumusta na yung aking baka na nakapagod di man umam, paano inalalay ito tinakudala, ang aking bahay nakapinit, baka nabuksan ng magnanakaw, ano kaya ang aking isasaing, ano kaya ang babaunin ng aking junior sa pagpasok niya sa araw ng bukas, Lunes na naman, magsisidatingan na naman ang mga babayarin, at kung ano-ano pa, mga minamahal, umuko pa ng ating mga isip ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang nagiging mapurol tuloy, pati yung ating mga pandinig. Diba? We cannot listen attentively kapag mga magulong ating isip. Amen? Nagsasama yung dalawang yan. Nakaakala natin, mga minamahal ko, out of focus tayo. Gusto man natin ma-out of focus, mga minamahal ko? Di ba hindi? Dahil tayo malulug eh. Uuwi tayo, mga minamahal ko, na walang take away. Sayang lang yung pinamasahin natin.
Sayang lang, mga minamahal, yung dinevote po nating oras. Amen? Namalansya tayo, naligo tayo. Amen? Naghanda. Nag-devote tayo, tayo talaga, naglaan ng oras, pero wala tayong takeaway. Ayun ang masaklap. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Basahin po natin mga minamahal ko ang Ezekiel, Kabanatang 3, ang talatay 7. Kindly. At isunod po natin mga minamahal ko ang Mateo 13, mula sa talatang 13 hanggang 15. Amen. Dito po sa aklat ng Ezekiel, ang Kabanata 3, ang talatay 7. Ngunit hindi ka didinggin ng sambahayan ni Israel, sapagkat hindi nila ako didinggin, sapagkat ang buong sambahayan ni Israel ay may matigas na ulo at may mapagmatigas na loob. Ang sabi mga minamahal ni Propeta Ezekiel, mga minamahal ko, hindi ka didinggin, but the house of Israel will not hearken unto thee, for they will not hearken unto me. For all the house of Israel are impudent and hard-hearted na tinatawag. Matigas ang puso. Matigas ang kanilang kalooban dahil sa kasalanan. Amen? Amen? Ang sabi pa mga minamahal ko ni Propeta Isaias na kanyang hinulaan na sa mga darating na panahon, sa mga huling araw, ay magiging makapal ang puso ng bayang ito at magiging mapurol ang kanilang pandinig. They're hearing but they are not understanding. Ang sabi mga minamahal ko ng propeta. At naisulat po yan mga minamahal ko sa Mateo, Kabanatang 13, talatay 13 hanggang 15. Kindly. Amen. Ito pong nakasulat. Kaya't sila'y pinagsasalitaan ko sa mga talinghaga, sapagkat nagsisitingin ay hindi sila nangakakakita, at nangakikinig ay hindi sila nangakakarinig, ni hindi sila nangakakaunawa, at natutupad sa kanilang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang paraay hindi ninyo mamamalas, sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito at mahirap na makakarinig ang kanilang mga tainga at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata, baka sila'y makakakita ng kanilang mga mata at makakarinig ng kanilang mga tainga at mga kaunawa ng kanilang puso at muling magbalik loob at sila'y aking pag-alingin. Amen. Pagalingin. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos ng mahal na Panginoon magpala sa kanya banal na salita. Tingnan niyo yung mga minamahal ko, the term hearing without understanding. Naririnig po natin pero hindi natin napag-uunawa. Dahil kumapal ang ating mga puso. Dahil sa kasalanan. Amen? Naging mapurol ang ating mga pandinig. Ayaw natin mga minamahal ko na mapakinggan yung katotohanan. Kaya nga mga minamahal ko, yung number 2, doon sa 2 stumbling blocks na tinatawag kung bakit hindi natin mapapakinggan yung huling pakakak, ay yung tinatawag na itching ears. Pagkakaroon ng katinang tenga sa mga huling panahon, na habang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nakakarinig ng katotohanan, gusto natin ng kasinungalingan. Dahil nasasaktan tayo. Ayaw kong pakinggan yung mga mabibigat na pangangaral dahil natatamaan tayo. Nasasaktan yung ating mga ego, yung ating mga pride. Amen? Amen? At sasabihin natin, dapat yung mga magagaan, mga light na mga topics ang itinatopic. Kaya hindi tayo lalago. Hindi tayo lumalago. Hindi tayo nagiging mature. Mga minamahal ko, hallelujah. At paano natin, mga minamahal ko, hallelujah, marireach, mga minamahal ko, yung potentials, mga minamahal ko. Na ating pong, mga minamahal ko, naging topic, naging tema, mga minamahal ko, nung nakaraang overnight worship. Kung gusto lamang natin kainin, mga minamahal ko, yung mga gatas. Yung mga pleasing to our ears.
Amen? Sweet music to our ears. Mga minamahal na hindi tayo masasaktan, hindi masasaktan ang ating mga pride. Pero mga minamahal ko, let's get rid of that pride. Mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat yan ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal ko, ang kapalaluan ay siyang nangunguna bago ang kapahamakan. Pride goeth first before destruction. Sinabi ng Proverbs. Amen? Amen. Number 2, mga minamahal ko, itching ears. Pagkakaroon ng kati sa tenga. Sabi ng ating beloved ordained preacher kanina, nakakaroon tayo ng selective obedience. Parte yan ng itching ears. Oy, doon sa parte ng pagbibigay, meron akong itching ears doon. Ayokong mapakinggan. Dahil pera ko ito. Pinagpaguran ko ito. Pinagpawisan ko ito. 13-month pay ko ito. And year-end bonus ko ito. Dapat para sa akin lang. Pagkakaroon ng kati sa tenga, pagiging selective, namimili. Amen? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, meron ako nabasang quote, mga minamahal, the 10 commandments are not multiple choice. Amen? Hindi pwedeng mamili. Sa mga nag-exam na mga estudyante, alam po natin mga minamahal ko yung klase ng mga minamahal ko exam na multiple choice. Magiging select the best answer. Select, mga minamahal ko, yung gusto lang natin mapakinggan, yung ayaw, magtakip ng tenga, maging busy, nagiging scapegoat natin, mga minamahal, yung ating aktibidades, mga minamahal ko, pero ang punto ay talaga ayaw natin pakinggan. Yung mga iba, ang kanilang scapegoat, kunwaring naiihi, pumupunta sa CR. Kunwari, mga minamahal ko, nagtutulog-tulugan kapag overnight. Masakit ang mga pananalitang ito, pero mga minamahal, mapapalaya tayo ng katotohanan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Second Timothy, mga minamahal ko, chapter 4, verses 3 and 4, mga minamahal ko, malapit na po tayong magtapos. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 3 hanggang 4. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ng magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita, at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at mga ibabaling sa katha. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa English translation, mga binabaw napakalina, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers having itching ears. Mamimili na raw sila ng mga guro, mga tagapagturo, mga minamahal ko, na ayon lamang sa gusto nilang mapakinggan. Amen? At ang sabi, mga minamahal ko, ibabaling nila ang kanilang mga tenga, ang kanilang mga pandinig from the truth to the fables, mga minamahal ko. Papalitan nila ng mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal katha, ang katotohanan. Then that's the time, mga minamahal ko, paano na? Paano na yung dinidesire natin? Mga minamahal ko, hallelujah, inaasam po natin na marinig po natin ang huling pakakak ng Diyos, mga minamahal ko, na hudyat ng kanyang pagbabalik, kung ito yung estado po natin sa ngayon. Yung spiritual standing po natin. Spiritual deafness. Spiritual na pagkabingi. And having itching ears, pagkakaroon ng kati sa tenga, pagiging selective sa pakikinig, mga minamahal ko, namimili tayo ng mapapakinggang kanyang mga salita. Paano na? Dahil ang sinabi, mga minamahal ko, ng huling bersikulo, mga maliban na tayo po, mga minamahal ko, ay nakinig ng mga minamahal ko, hallelujah, attentively, nakafocus talaga,
walang distraction, mga minamahal ko. No amount of distraction, mga minamahal ko, can make us, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, out of focus tayo, malihis ang ating atensyon, ang ating pandinig, mga minamahal ko, hallelujah. Yun ang pinakasusi. Hear attentively the noise of His voice and the sound that goeth out of His mouth. Amen? Symbolical po ang trompeta. Ang trompeta ay hindi lamang sigaw, mga minamahal ko, sigaw ng pagbabalik ng Diyos, kundi ang trompeta ay tinig mismo ng Diyos. Mapalakpakan po ba natin ang pinakamamahal na Panginoon? So para maging mga minamahal ko, talagang yung chances po natin na talagang mapakinggan, hindi po mabarahan ng ating mga tenga. Amen? Na balang araw, sa tak ng araw, at napipinto na at nalalapit na, mga minamahal. Amen? We see the signs of His coming. Lately, na-amaze tayo. Wow, ang ganda naman. Pumula ang bilog na buwan. Pero wala tayong pagkaalam-alam, mga minamahal ko, doon sa spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, implication ng pagkapula ng buwan. Ano po ba, mga minamahal ko, ang implikasyon, mga minamahal ko, pagka nagkakaroon, mga minamahal ko, ng pagdarken, pagpula ng buwan? Isa ito sa binanggit na senyales ng pagbabalik ng Diyos. Kailan lang nangyari? Amen? Na-amaze maging ang mga Kristiyano. Wow, ang ganda naman. Total lunar eclipse. Pero mga minamahal ko, mababasa natin sa Biblia. Amen? Nandyan sa Acts yan, mga minamahal ko. Sun and moon will be darkened. Isa yan sa senyales ng muling pagbabalik ng mahal na Panginoon. So inaantay na lamang natin, mga minamahal ko, yung huling tunog ng pakakak. Amen? At paano natin mapapakinggan kung dal na nga, mapurol na? Ang daming nakabara sa ating pong mga tenga. Makate ang ating mga tenga. So ang sinabi ng huling versikulong ito, hear attentively. Huwag tayong maging passive listener, kundi maging, anong kabaliktaran ng passive listener? Maging active listener, na talagang ninanamnam po natin, inuunawa po natin, hindi lamang natin pinapakinggan, kundi iniintindi, dinadissect ang lahat ng mga napapakinggan po natin sapagkat malaking benepisyo ang idudulot sa atin. Last verse, Aklat ng Job, Kabanatang 27, mga minamahal ko, hallelujah. O 37, ang talatay 2. Kindly. Amen. Ganito pong pagkasabi, dinggin ninyo o dinggin ang hiyaw ng kanyang tinig at ang sigaw na lumalabas sa kanyang bibig. Amen. Napakasimple, medyo maiksing salita. Pahayag ng mga Panginoon. Hear attentively the noise of His voice and the sound that goeth out of His mouth. Amen? Amen? Para mapakinggan po natin. The last trumpet. We can hear the sound of the rapture trumpet. Amen? At maging worthy tayo. Makasama tayo. Amen? Pag natin sasabihin, kasama ko dyan sa rapture trumpet, Brother Noel, makapapakinggan ko yan. Mapuro lang ating bumatenga. Nagiging deaf tayo. Diba? Ang deaf, mga minamahal ko, ay walang pandinig. Totally. Amen? So, paano? Ngayon ang pagbabalik loob. In the house of God, mga minamahal ko, kinakailangan po natin i-observe yung accepted norm. Yung pag-uugali na nararapat. Amen? Dahil nandito tayo sa Church of the Living God na ito'y pillar of truth na sinasabi ng banal na kasulatan.
we can hear the sound of His coming. Tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Atin po muna ang awitan natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Bago natin patanggapin, ating mga beloved newcomers, ating mga beloved webcast viewers na hindi pa nakakatanggap sa malang Panginoon. Sumabay po. The sound of His coming everywhere. In the heavens we sound the body's call. It may be another earthquake or just another war, but the worthy child of God, it's something more. And when I hear the sound of praise and the sound of battle cry, then I know my Lord is coming, even now it may be now. I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. And that we sing, Lord, we hear that great and final sound when God's trumpet shall call me away. I can hear the sound of Phillips rustling in the Sabi mo, sound inamin ng awitin. It's getting louder and louder. Palakas ng palakas. Ang tunog ng kanyang pababalik. The sound of His coming. Pero ito tayo, mga minamahal ko. Hindi mga minamahal ko ni whisper, ni bulong. Wala tayong napapakinggan. Dahil busy tayo. Busy with ourselves. mga minamahal. Masyado na tayong kinain, mga minamahal ko. Hallelujah. Nang dahil pati na sa pananamba, pinamamalimos pa ang mga Panginoon sa ating atensyon. It's almost over. Don't let God compete with our time. Ano na sinabi naman, He's a jealous God. I can hear the sound of His coming everywhere. It's pero hindi natin mapakinggan. and then crescendo will hear the great and final sound when God's trumpet shall call me away. I can hear the sound of big lips wrestling in the summer breeze as I say, the Lord restore Jerusalem. I can hear the sound from heaven as a rushing mighty wind, as of God's fourth spirit upon old man. And when I hear revival sound, not just
here, but everywhere. Then I know it's almost over. I can feel it in the air. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. And then Crescendo will hear the great and final sound. When God's trumpet shall call me away. Oh, I can hear the sound of His coming everywhere. It's getting louder and louder each day. And the crescendo will hear that great and final sound. When God's trumpet shall call me away. Hallelujah. Purihin natin ang pinagmamalaki. Palakas ng palakas. Ang tunog ng kanyang pagbabalik. Dapat mga minamahal ko, hallelujah. Matamang napapakinggan ito ng mga anak ng Diyos. Sapagat ito mga minamahal ko, hudya. Hudya ng pagdagit sa mga banal na ating mapakinggan. The last trump of the living God. Hallelujah. Hindi natin kakayanan. Kung may mga ngatuwiran dito. Hindi ba, Brother Noel? Kung mapalampas ko yung rapture trumpet niya, hindi ko mapakinggan. Meron pa namang sinasabi mo, judgment trumpet. Be wise. Sabi nga, wait, nabahal ko na ating beloved pastor. 1% napaka-slim na chance to survive, mga minamahal ko, hallelujah, that great tribulation period. Habang mga minamahal ko, bukas pa nga ating bate, inaasam natin ito. Ngunit mga minamahal ko, hahayaan natin na magiging mapurol ang ating bate. Dahil meron tayo mga minamahal ko, hallelujah, mga kasalanan, inaalaga. Pero tayo mga inudiluiya, mga minamahal ko, ina-idolize, na naging sanhi, mga minamahal ko, hallelujah. Na tayo mga minamahal ko, hallelujah, naging busy na masyado. Inalis tayo ng idolatriyang yan, na maraming mukha at maraming forma, towards serving the true and the living God. Paano tayo? Paano natin mapapakinggan? Nabagat sinabi ng awitang ito, louder and louder each day. Pero hindi natin mga minamahal ko, hallelujah, mapakinggan. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo mga minamahal ko. Manalangin mga minamahal ko na may langit na magsisisi. Makasama tayo. Mapakinggan natin ang rapture trumpet niya. Makasama tayo doon sa rapture of the saints. Purihin natin ang pinagamamalak na ito. Nakilang Diyos sa mga banal na pangyarihan sa walang Panginoon. Hallelujah. Linisin mo. Alisin mo ang mga nakabara sa ating mga pandinig. Hallelujah. That we overcome our spiritual deafness. Walang Panginoon. Mapakinggan namin clearly, audibly,
ang rapture trumpet na ito, namin mong napag-usapan. Walang Panginoon, sa pangalan ng manalangin, yung tao nilang isa. Namin, beloved Evangelist Wildenstein Almeida, hiningi po namin ang lahat ng ito. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Panalangin po natin. At ang minamahal na Evangelista sa po na kanyang mga mahal sa buhay. Hallelujah. Dakilang Diyos sa babala. Nalalaman mo po, walang Panginoon ang pangangailangan ng iyong banal na iglesia. Hallelujah. Patuloy naming idinadalangin sa iyo. Ang patuloy na kalusugan, kalakasan, dagdag na mga taon para sa aming binabahal ni Evangelista Wildenstein Almeida, makasama pa namin siya. Hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Hanggang sa tumunog yung ulong trumpeta. Hudyat ng iyong pagbabalik, walang Panginoon. Sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. To the beloved Almeida children, walang Panginoon. Hallelujah. Sa po ng aming po mga minamahal at ginagalang ng mga manggagawa ng kanilang katuwang. Kanilang kasama. Walang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Pagpalain mo po walang Panginoon. Hallelujah. Tabutin ang kanilang mga pangailangan. Higit sa lahat ng pangailangan espiritual. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. At para sa aming mga pangangailangan, sa ating mga personal intentions. Hallelujah. Hallelujah. Dalawang kamay, manatiling ng kataas. Ating mga marital problems, mga minamang ating nilaladalangin. Hallelujah. Pagtugon mo, hallelujah. Pag-resolve mo, walang Panginoon, sa namang gusot. Hallelujah. Sa aming pamilya. Sa aming mga loved ones, walang Panginoon. Hallelujah. Sa mga nararanasan naming kahirapan, sa pinansyal, walang Panginoon. Ikaw, magbigay katugunan. Hallelujah, magbigay ng kukulang pagpapala para sa iyo, mga anak, walang Panginoon. Hallelujah. Ano naman, walang Panginoon, ang mga karamdamang humahadlang sa aming paglilingkod dito. Pawiin mo po pala, Panginoon. Pagalingin mo po pala, Panginoon. Walang imposible sa iyo. At sa pagalan ng panalangin, nagyong taong nilang isa na ay beloved Evangelist Wildenstein Almeida ay aming sama-samang pinapalayas. Hallelujah, sinasawayan ng mga uri ng mga demonyong hadlang, karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Poverty cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed in Jesus' name. Hallelujah. Itching of ears, spiritual deafness, hallelujah, be casted out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka po, Panginoon. The top of our voices, hallelujah, walang magbibiro. Atin pong mga minamahal ko, hallelujah, isigaw yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord 3 times. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At sa ating mga beloved podcast viewers, ngayon lamang subaybay, hallelujah, nakapanood ng ating pong manalagawain at at the same time, yung ating pong minamahal na baguhan na narito sa may bandang harapan. Tanggapin po ninyo ng formal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Accept our loving Savior as your God, as your personal Savior, as your King sa inyong pong mga buhay. May 4 na reglamentong kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya sa buhay na Diyos na siyang tanging may magagawa na tayo po mga minamahal ko'y maligtas sa tiyak na kapahamakan, magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Inyo pong paglapit dito sa may bandang harapan, yan po ay patunay ng inyo pong pananampalataya. Ang pangalawa po ay pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Godly repentance, na kayo po'y mangako sa ating pinakamamahal na Panginoon, na bagamat mahirap, pero huwag kayong mag-alala dahil nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, ang empowerment. Pagbibigay sa inyo ng kapangyarihan naman ng Panginoon upang mapaglabanan ng kasalan. May waksi ang kasamaan na atin na pong nakasanayan. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, siya ang magbibigay sa inyo ng kanyang santong espiritu upang mapaglabanan ang namang gawa ng kaaway, the wiles of the devil, na yan ang mga minamahal ko naging sanhi kung bakit ang mga tao ay naging alipin ng kasalanan. At ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa banal na pangalan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kayo po ay ilulubog sa tubig. Symbolical po yan. Na kayo po ay babautismuhan
Yan po ay paglilinis na inyo pong hindi lamang physical, mga minamahal ko, hallelujah, na aspeto, mga minamahal kundi ang inyong spiritual, mga minamahal ko, hallelujah, ilulubog sa tubig upang kasamang maiwanan doon, mga minamahal ko, ang mga kasalanan, ang mga kasamaan, mga minamahal ko na ating pong nagawa laban sa mahal na Panginoon. Simpleng mga minamahal ko, hallelujah, paliligo na kapag tayo po mga minamahal ko nagsabon, naghilod, mga minamahal ko, nagshampoo, mga minamahal, at lahat-lahat naging presko, naging malinis ang ating po mga pangatawan, mga minamahal ko, hallelujah. Ganyan din po ang bautismo sa tubig sa banal na pangalan ng mga Panginoon. At ang panghuli ay yung bautismo sa Espiritu Santo, na habang inyo pong, hallelujah, patuloy na pinaglilingkuran ng mahal na Panginoon, one of these days, sa takdang araw, inyo pong raranasan ang moving of the Holy Spirit, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu na inyo pong nakita kanina na nag-tremble mga nanginig sa grabing presensya ng mga Panginoon, tumulo ang dikawasang luha. Men, mararanasan po ninyo yan, mga minamahal ko, hallelujah, at inyo pong masasabi sa inyong buhay na talagang hallelujah, talagang walang, mga minamahal ko, hallelujah, hindi may ikukumpara, hindi masayod na kagalakan ninyo po mararamdaman, hallelujah, as you feel the holy presence of the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga sumandaling ito, hallelujah, sumabay kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin, panalangin ng pagtanggap, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sumunod po kayo sa akin. Mahal na Panginoong Jesus, narito po ako, isang makasalanan, na ako'y walang magagawa. Sa'yo lamang ako umaasa pagdating sa aking kaligtasan. Mahal na Panginoong Jesus, isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay. Narito po ako, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagsalangsang, pagkakasala na aking nagawa. Mula noon, ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tawagin mo rin ang aking mga mahal sa buhay upang makasama ko silang maglingkod sa iyo. Sa pangalan na Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami naman po mananalangin sa inyo. Hallelujah. Sa aming beloved viewers, hallelujah. Sumabay po kayo sa panalangin ito. Mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Narito po mga bagong kaluluwa na tumanggap sa iyo. Mahal na Panginoon, isulat mo po ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangit. Gawin mo po silang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, sa gawa at katotohanan. Magmana sila ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Makasama namin sila hanggang sa iyo pagbabalik. Sa pangalan na Jesus. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At makabalik na po kayo sa inyong mga kinaupuan. At mamaya mga minamahal ko, hallelujah, ay papaliwanagan pa kayo ng lentily, ng talagang malinaw patungkol po sa kahalagahan ng bautismo sa tubig sa banal na pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po mga minamahal ko, idarako sa ating po mga regular announcement.